Walang katapusang luto ba? Noted. Simula pa to kanina. May bisita bukas. Walong putahe kailangan ko bukas. Happy Valentine's. Wala tayong kaano ka ganun ganon ganon. Yung hinihingi ko sa Ninong Ted, wala pa hanggang ngayon, hindi pa niya pa binibigay ba? Ano to, may bisita sila bukas. So ngayon, gagawa ako ng at least 3 putahe ngayon para bukas. Konti na lang, bawas din, 'di ba? Kaya mo 'yan, Ate Ping. Ay, salamat Annalisa. Wala eh, no choice tayo eh. Kailangan natin kayanin ang hamon ng buhay. May ganon. Masakit ng aking, likod. Luto na ako kanina, first yung tanghalian nila. So, tapos na. So, ngayon, ito para to bukas kasi may bisita na naman sila. Rabanan is coming. Yan. Oo. Ilang days na lang. Ako nga, parang wala pa din. Walang sa akin ba? Laging Ramadan.
Hindi maitim yung aking tuyo. English speaking ang ninong Ted ko ah. Nong Ted, pagod na ba? Pagod na pingkay. Ang sakit na ng balakang ko, masakit pa yung, nasakit na yung, ito ko ba, ito ba, bato. Hindi maitim yung aking gawa. Hindi ko, ano yung kanyang kulay. Need ko siya ng konting black, color black. Ano to ninong Ted? Pansit siya. Babalutin ko siya sa... Ibalot ko siya sa... Yung pasta ba? Yung pasta, ibabalot ko siya dito sa eggplant. Ito siya. Parang hindi siya putla siya. Need ko siya ng toyo na medyo ano ba, yung binili ng amo ko, hindi maitim yung toyo niya. Putla, yung pangit, hindi siya maganda. Paano tayo nito papayat? Paano tayo nito papayat? Nang Lani, kain tayo. Sagadang bakbakan ko ni Nang Lani. Ano siya, may bisita bukas, so 8 menu yung gagawin ko. So yung iba ginagawa ko na ngayon para bawas sa bukas. Okay yung lasa. Kaso medyo medyo maputla-putla. So ngayon, luto na siya. Gagawin ko na lang siyang palamigin ko siya para ibalot ko siya. Tapos, ngayon, gagawa naman ako ng krema. Kain tayo, guys. Lagyan natin ng kalamansi para medyo, ano siya ba, ma-feel mo na pansit ba. Oh, masarap Ninang. Masarap Ninang. Kaninang maga pa ako Ninang nagluluto. Ano siya, ibabalot ko siya dito, oh. Sa, ano, sa... Tumalikod ako kasi nahiya ako ba. So ngayon, tapos na ako dun sa isa. Maya-maya ko na siya balutin kasi mainit pa siya. So, ang gagawin ko krema naman.
So, ngayon, gawa naman ako ng krema. Yung parang leche plan siya. Gold label. Milk. So, shake muna natin. And good morning. Morning, I hope. Walang date. Nung Ted, wala pa yung binibigay mo ba? Hindi ko alam kung ilang ilang cup to, kaya kasi sukat ba? Tatlo lang. Sabi ko na tatlo lang. 3 cup. Tapos dagdagan ko siya ng may kukunin ako kaso mawawala yung mawawala yung aking headset. O, tingnan nyo guys. Tulungan nyo ko, Ang dami ko pang karat dyan. Hindi ko pa naubos yung pinamili nila. Ay. Pagod na siya. Pinatay man pala aircon dito. Smilyo, kaya pala mainit.
May bugs. Ang dami kong luto. May bisita tomorrow. Walong putahe ang lulutuin ko, Noy. So, ngayon yung iba ginagawa ko na. Wala akong katulong dito. Yes, ako lang mag-isa. Bakit puro kayo mga English speaking dyan? Bakit ganyan, di ba sinabi mo kanina, English speaking ako sa ano? Iyan siguro ang bagong update ni Lolo, no? So, ako lang mag-isa. So, kasi yung kasama ko, nagpe-prepare siya, naglilinis siya ng mga ano doon, yung pupunta, yung ano ba, yung mud chilies, yung mga sala doon, inaayos niya para for tomorrow. Lamisa, yung ano, so, kaya ako mag-isa pagdating pagluto. Wala akong magkakaramel ako ng Riza Pereira. Thank you so much. Magkaramel ako ng ano ba, ng ito sugar for the crema. Hanggang ano to bukas ng hating gabi ang aking pagluluto. Naiihi ako. Ninang, thank you, Ninang.
Parang ang dami ng caramel ko. Madami siya. Madami yung nagawa ko. Madami. Ano na ako guys, ako'y naiihi. Mag-mute ako kasi baka madinig nyo yung mute pa pala ako. Sorry guys.
Ganun siya. Ganun. Parang palpak yung gawa ko ah. First time ko itong ginawa. Mali yata yung aking process ah. Bago kasi itong recipe na naman ito ng ganun. mukhang palpak tong ating trabaho ah. Ganun. Oh no. May ganon.
dami pong Madam, sahan for the eggplant. Pagod, bibitot, pagod. Nagbo-voicemail lang ako sa aking amuhan. Kasi magbabalot na ako nung naluto ko, so hindi ko alam kung ano yung gagamitin na
Pagod bibitot, waiting ko lang yung amo ko, hindi ko alam kung ano yung, ang dami ko pang babalutin. Maupo lang ako saglit, wait lang, pagod ba? When you die,
Mga sagot. 7 na ba?
Belay. Belay. Ay, gutom. Nalaglag ko. Mainit pa pala. Kala ko, hindi na. Magbalot ako. Magbalot ako.
Pagod. Ano, may bisita kami bukas. Dami kong luto. Belay, thank you. Yung pwede kong gawin, ngayon, ginagawa ko na. Kasi, ang dami kong, 8 putahe to eh. Eh, hindi ko kakayanin. Ako lang naman mag-isang gumagawa. Wala akong katulong dito sa kusina. Sa akin lahat. Hiwa, hugas, so sakit na ng balakang ko ba't saka bato. Walang magagawa. Ano man yung aking Hindi maganda pag magkapal yung talong. Yung purol kasi ng kutsil yung gamit ko eh. Kaya medyo siya. Hindi siya as in na maganda yung niya ba. Ano tawag nito? Maraming alam ang amo ko eh. Marami siyang alam na dapat na paluto. Kaya hindi sila sa yung bili. Hindi, puro lutong bahay. Ay, makakapal. Pag kayong makapal kasi hindi siya magandang pang balot ba? Kaya hindi siya mabalot. Ngek. Pangit po. Ang pangit. Why?
Mag-end na ako guys. Ay, nakano na pala ako. Naka 1 hour kalahati. End ko na yan guys ha. Anuhin ko lang ng 1.5. Salamat. Analisa, salamat ha. Wala, inano-ano ko lang yan ba? Wala, hindi pa ako busy. Busy much. Thank you. Grabe busy ko ba? Pagod na pagod. Dumidikit na yung mantika. Mantika sa sa talong. Mantika yung talong. Thank you much. Tama na. Pagod na. Pagod na sisikoy. Bukas, lalagyan ko na lang siya ng sauce. Sauce. Pagod. Masakit ng aking batok at ito ba ito? Ang sakit. So, ngayon, may sobra yung spaghetti. So, pansit pala, pansit. So, ngayon, ilalagay ko tig-isa kami dalawa ni Diana para may kainin kami sa taas mamaya. Tapos, may tira pa kami sa bukas. Dinamihan ko talaga para mayroon din kami pagkain pa. Pero nanlalata na ako sisikoy. Asa na yung, nag-iintay pa ako ng ground meat. Yung ginilong. Kasi may lulutuin pa ako. Wala pa siya. Eggplant sisikoy. Yes, eggplant. Meron ako nito sisikoy dyan sa ano ko ba? Video. Meron ako nito. Masarap to sisikoy. Masarap siya yung ano na to, eggplant na to. Ibuto! Naraglag tuloy. Ay, nalata na ako ba? Pagod na pagod. Maghapon. Maghapon luto tapos bukas.
Hanggang hating gabi to bukas, mga siguro matapos to mga alauna ng gabi kasi dito sila kakain. So, siyempre pagkakain nila, ligpit pa. Pagod na. Ay. Papagod na ako ba? Thank you sa inyo, guys. Ganayan ba? Ay, Ah, tatanong si Gibran kung bibili na ba daw siya nung giniling na karne. bumili na siya. O bukas mo yung lulutuin. Bukas. Pwede naman na yun. Anong oras na? Okay, Jib, Tapos, alhin. pwede naman bukas. Pero pwede na ngayon. Para bukas, ano na lang. Tapos, pabili ka ng tuyo, day. Meron ka mo dyan sa bakala, dato puti. Ano mo ng picture? Ayun. Voice message pala siya. Sino? Kaya? Ang sa cellphone ko. Pagod. Akit tayo ng alas 9. Pagod na ako ba? Magtabi ako dahil ng ano. Pagkainin natin, no, tig-isa tayo. May sumubrang ano ba? Pansit. Di ba dumating na yung SCC mo? May panibago ka? Baka hindi yun ibigay sa akin kasi kailangan yung code nun sa ano mo, number mo. Bakit ang dami naman yan? Ang dami yung STC. STC ano ba yan? Day. Dato puti, day. Sindan mo si Jubril. Sa bakala ka mo meron yung malaki na kamo, bilhin mo kasi maliit lang yung binili ni Timay. Sabihin mo, kailangan ko. Alhin, Jib. May picture ka ba nun? Meron ako sinan sa'yo. Dito sa messenger? Oo. Kahit dato puti na lang dyan sa ano. Dyan na lang sa bakala. Yung malaki na kamo ang bilhin mo kasi ano. Pag may tira si Sikoy, mamaya pa ang rest ko si Sikoy, pagod much. Ingat si Sikoy. Ano ito ba? Pagod. Magpatay na din ako si Sikoy, tapos na yan, patayin ko na yan. Kasi ang pangit ng face ko ba? Ang pangit ng face. Ang pangit ng ano ko diyan ba kasi hindi ako makaano, pagod. Ang dami ko pang gagawin, hindi pa ako tapos. Okay na yan. Thank you. Yung face ko. Hindi na siya maganda, oh. Lubot na. Pag naggawa ko sisikoy ng ano, pagkain, sinusobrahan ko para may matira sa amin. So, mamaya may kakainin ako sa taas. Sana matapos ako ng pero meron pa. May binili pa yung driver. Ano pa magagawin ko? Mag-ano pa pala ako ng cheese. Gawa pa ako ng sambusa cheese. Thank you, Mats. Thank you. Bye-bye for million in the house. Thank you sa inyo, guys. Pagod na si Pinkay. So,
Ang pangit na, ang pangit. Gusto ko pang i-live. Pangit talaga yung mukha ko ba? Hindi siya maganda ba? Walang recipe ko gagawin ko tomorrow. Ay, ang recipe ko pala yung anuhin nila bukas kakainin. So, yung kaya kong gawin ngayon, ginagawa ko na. Nakakadalawa pa lang ako. Tapos bumili pa ng giniling yung yung driver. Pag medyo umaaga-aga, pwede ko siyang lutuin or pwede naman bukas ko lutuin ng maga. Pero mas maganda sana ngayon na luto ko na siya. Pagod talaga. Dami ko paligpitin, no? May mga pinamili pa. Thank you, thank you. Bye-bye. Love you all, guys. Bye-bye. Pagod. Paano na ba yung pagpatay? Asan na yung patayan ko ba?